sa Rainforest wherein magja-jogging pa lang. So, ngayon, may nakita ako isang ali. Tanungin natin. So, wala pala akong nakitang ali. Rainforest para mag-jogging since wala kaming pasok dahil day off namin, Saturday and Sunday. So kasama ko yung dalawang sexy dito sa side. Silang dalawa. So yun, stay tuned and please keep watching our videos. So yan muna kayo, babalik kami. Tuloy po kayo. Bahay ko ba? Opo. Nandito po kayo ngayon sa bahay ko. Parang buko. Saan po? Saan po? Diyan sa kabilang po. Sige po. So guys, ngayon pupunta kami sa butterfly house. Ano na sabi? Hello guys. Hi. Para hindi mag-moy. Nasa akin na. Wala akong nakikita ng bata. Ay no. Ay, na-butterfly ah. Nadalawa. Parang sunbird wing, no? Kaya lang ito parang... Ay, wala pala. So, Lighthouse na walang butterfly. Budol po kami, wala pong butterfly sa butterfly. nabudol-budol po kami. Wala po talagang butterfly sa butterfly house. Ay, meron. Nakita ko man. Malaki siya. Ayun po. Malaking butterfly. Yun pala yung pinunta namin dito. Yung pala yun. Sayang yung 30 pesos. Talam. Babalik na ako. Ayan o. Ay, ang ganda doon! Hi guys, tayo muna tayo. So guys, yung ginawa namin kanina, wala po yun. Kasi wala naman po talaga kaming ginawa. Tayo muna tayo. So ngayon, what I'm doing is I'm editing some pictures that we had earlier. So, anong pag-uusapan natin dito? Usapan natin ngayon ang ekonomiya ng Pilipinas.
We're in pangit naman ang quality yan. Ano ba yan? Tamang picture. Tamang picture lang. Gusto mo yun. Yan. Gusto mo yun? Ano yan? Sabi ko ganito yung So, pagpapagkal. kaya pupunta kami sa flower fields and butterfly house. Butterfly house. Butter house. So, ang gagawin namin doon is magiging butterfly kami. Isang araw lang. Kasi may pasok pa kami bukas. So, pag umabsent kami, yari ka. Nari tayo kay Mother. Mother Dragon. Tapos, hindi naman talaga ako galit sa kanya. I mean, hindi naman talaga ako takot sa kanya. Sino ba siya? Mother Dragon, oh. Ito lang, masyadong matapang na yun. Oo nga yun eh. Kaya akong pag-laki. Kaya hindi naman sumata. Ano kasi Gerald tsaka si ano? Ano ba dyan?